Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mo na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan at pinakamalapay ni Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagbumula sa iyo sa pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa buong araw tumala Panginoon. Bapon lahat sa pandalangin na aming iginaganap minaman Evangelista Waldestrada Almeida, ayon po mga minaman na mamanggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami nasupan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa ng Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala o puso nagsisisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng mga salita, lagi sa aming salita, pati mga lingkod sa ganang aking wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit kami timundalo yung papapalang espiritual. Sa mga minamahal kapatid sa dako ito, lalo ang mga minamahal ng mga bisita. Pagpalay mo kami lahat, Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, demonyong antok, kumain to cast out, and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo na po't mga minamakaupo at po lahat mga minamahal ay ako rin po'y bumabati sa kapinturutan ng ating pong beloved preacher. Isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y aming pong unang welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talagang dapat makinig tayong mainam. I only got 20 to 3 na. Ibig sabihin na dahil napakasarap magpuri sa araw ng linggo, araw ng biyernes, araw ng miyerkules. Sometimes talagang kinakailangan habulin natin yung oras. Amen. Amen. Pero dapat mga anak ng Diyos din dapat excited sa bawat portion o sa bawat ginagawa sa ating pong banal na gawain. Hindi dapat inaantok ang mga anak ng Diyos. Lahat ng mga hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Stand Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ang kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Ating basahin dito sa aklat ng Malakias, ang kabanata ay 3, talata ay 3 hanggang 4. English, Tagalog muna, and then right after that ay sa English natin i-flash. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Malakias, Kapitulo 3, ang talata po ay 3 hanggang 4. Ganito pong sinasabi, at siya'y mauupong gaya ng mangingintab na mangdadalisay ng pilak, at kanyang dadalisayin ang mga anak ni Levi, at kanyang pakikinising parang ginto at pilak, na sila'y maghahandog sa Panginoon ng mga handog sa katwiran. Kung magkagayoy ang handog ng Juda at ang Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Panginoon, gaya ng mga araw ng una at gaya ng taon ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Atin muna ang pamagatan ng ating pag-aaral ng the need to pass the refiner's test. Alam po niyo mga minamahal, meron tayong kinakaharap na tawag natin kung sa eskwelahan ay pagsusulit. Sa bawat araw mga minamahal and until the day na tayo po mga minamahal ay haharap sa mahal na Panginoon, meron tayong tinatawag na refiner's test. Amen? At ang sabi niyan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nakakadumadaan sa mga pagsubok na yan o pagsusulit na yan, eh tayo nakakaranas ng mga sometimes masakit. Amen? Amen? Sometimes para bang pinagtakluban na tayo ng langit at lupa. Amen? Have you heard one man saying, na sasabi sa kanya, Brad, medyo broke ako ngayon eh. Pag sinabing broke, mga minamahal, walang pera yan. Amen? Walang halaga ang kanyang pagkatao. Ginagano natin mga minamahal. Yan ay sometimes ginagamit yan sa mga
salitang kalye, but just to test or just to express na sila po ay may mga pinagdadaanan sa buhay. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag tayo po mga minamalay, sinasabi natin broken or under sometimes meron na test na ginagawa, mga minamahal, pagsubok sa buhay. Tayo po mga minamalay, pakiramdam natin wala tayong kwenta. Amen? Yung ating mga pinanghawakan na pinagmamalaki, nagiging walang kabuluhan lahat yan. Pag sinabi ng doktor, 3 araw ka na lang, maski na ikaw ang pinakamayaman sa ibabaw ng mundo, bilhin mo man yan, hindi ka gagaling, hindi mo magawa. Bakit? Sapagkat hindi mabayaran ng pera ang buhay ng tao. Tanging ang Diyos ang nagbibigay nito sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sometimes brokenness is a process to create something beautiful. Kaya dumadaan ang tao sa pagsubok o refiner's test dahil gusto ng Diyos ihanda ka sa isang mas malaki at kapakipakinabang na tungkulin sa kanyang plano na sa bawat isa sa atin mga minamahal. Ang ilan, mga nakita nyo, may iba't iba tayong tinatawag na pinagdaraan ng mga problema. Bakit sa'yo? Grabe. Ikaw ay sometimes naging walang silbi. Yung ilan naman, simple lang. Amen? May lagnat lang. Tapos dahil sa lagnat niya, lumapit sa Diyos, pinagpala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But the thing is, kapag matindi ang pinagdadaanan mong pagsubok sa buhay, ibig sabihin, grabe ang gagampanan mo sa salvation ng sanlibutan. Amen. Amen. Kung ikaw ay parating lumuluha sa araw na ito, ibig sabihin God is preparing you for something. Ang sinasabi niya mga minamahal, huwag mong tignan kung anong nasa harapan mo ngayon. Ang tignan mo kung anong plano ng Diyos at pagtiwalaan mo ito. Sapagkat walang bagay na nangyayari sa iyo na hindi sa ikabubuti ng bawat anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, refiner's process of purifying His chosen people. Ito daw po mga minamahal, kung titinan nyo yung binanggit doon na lahi, Levita, the Levites. Amen? And he shall sit upon as a refiner of the purified of silver, and he shall purify the sons of Levi. Sino ba ito sa Levi, mga minamahal? Kung babalikan natin ang mga pangalan ng nakaraan, sila yung pinagkalooban ng mga laga doon sa banal na gawain, household of God. Amen? Ito yung mga full-time workers. Ito yung mga part-time workers. Ikaw at ako, mga minamahal, tayo tawag sa ating mga kamanggagawa ng Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, kung ikaw ay tinawag ng Diyos, we need to pass this refiner's test. Kailangan mo mapagtagumpayan ito, mga minamahal. Kaya ang other way of saying, walang atrasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat na nakaranas ng pagsubok sa buhay, napahiya, umiyak, nasaktan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero tingnan nyo, buhay pa rin tayo ngayon. Tingnan nyo, pinagpapala pa rin tayo ngayon. Tingnan nyo mga minamahal, before akala mo ang importante para sa sarili mo lang, now you started to care for others. Nagsimula ka ng isipin ng iyong kapwa. Hindi po pwedeng ikaw lang, sapagkat ang sabi ng Diyos, mga minamahal, help carry the burden of your brethren. Magsama-sama kayo until the day that Jesus will come. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Why do we experience brokenness? We are created in the likeness and image of God. Sa totoo lang, perfecto. Amen? Nung tayo mga minamahal ay nilalang ng Diyos, perfecto ang tao mga minamahal because we are created in the likeness and image of God. Pero bakit mga minamahal, tayo nakakaranas ng brokenness? Because
habang tumatagal ang panahon, mga minamahal, ay mayroon tinatawag tayong nakukoveran tayo ng tinatawag na kasalanan. Mayroong mga dirt, mga alikabok na mga ginagawa natin sa araw-araw. Meron tayong mga wrong decisions that sometimes we decide based on our own knowledge and understanding. Hindi man lang natin naaalala ang Diyos pagdating sa mga bagay na akala natin kaya natin na. Amen? And kapag brokenness comes, dahil hindi mo tinanong ang Diyos nung ikaw ay nagdesisyon, saka mo sasabihin, bakit ako dumaranas ng ganito? Nasaan ang Diyos? Pinabayaan, nasaan ata ako ng Diyos? Sometimes ang ilan nagagalit pa sa Diyos. Pero nung nagdesisyon, mga minamahal, hindi man lang naisipan na tanungin ang Diyos. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ang sinasabi ng Diyos, mga minamahal, the trials and brokenness in this life are God's mercies in disguise. Ito daw po yung mga minamahal na mga pagpapala, pero sa unang tingin parang ayaw mong tanggapin ang pagpapala dahil pangit ang kanyang pagkakapackage. Pero kapag sinubukan mo itong tanggapin na may pagtitiwala sa Diyos, makikita mo ang kanyang pangako nandun pala sa loob. Kaya ang ilan sa atin mga minamahal, nung may karamdaman tayo, sabi ng doktor, 2 years ka na lang, 3 years ka na lang, 1985, patay ka na. Amen? Yung ating mahal na kapatid, ang sinasabi sa kanya, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. So, ibig sabihin, nagdadalawang isip ang ating mahal na kapatid. Ang dami-daming nagsasabi na dapat gawin. Pero ang sinasabi niya, mga minamahal, ang kanyang naririnig sa Jesus Miracle Crusade, kapag nagtiwala ka sa Diyos, may kapangyarihan ng Diyos tumugon ng iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, bagamat napakainit, dumalo sa krusada. Hanggang ngayon, ang ating mahal na kapatid, buhay pa. Bakit? Nasa kamay ng Diyos ang buhay ng at bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. No matter how broken we are, kapag tayo po, mga minamahal, ay pinadaan sa kamay ng isang, sabi natin, expert. Kapag sinabi natin, mga minamahal, pinadaan mo sa isang nagiging masterpiece ang isang broken item. Ang upuan, ibigay mo yan sa magaling na talagang manunukit, magiging napakagandang upuan at mahal yan, magiging mahal. Yung mga paintings, yung mga kotse, nagiging vintage car. Bakit meron tinatawag na antique na mga bagay? Dahil pinadadaan ito sa mahabang panahon at pinag-iingatan ng mga master's hand. Ganon din ang buhay ng tao, mga minamahal. Gaano man ka-broken ang buhay mo ngayon, addict ka man ngayon, problematic, natatakot ka ngayon, ang dami mong problema sa buhay, may karamdaman ka ngayon, o anumang bagay na iniyak mo araw-araw, mga minamahal, dahil nasaktan ka, hindi mo nagawa ang pangarap na gustong pangarap, God is able to turn you into a masterpiece. Kaya kanyang gawin isang obra maestra kung ikaw lamang ay matutong magtiwala sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng awit, pakibasa, awit 51, talatay 16 hanggang 17. Aklat po ng mga awit sa kabanatay 51, talatay 16 hanggang 17. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain, na kung dili ay bibigyan kita, wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, o Diyos, ay hindi mo wawaling kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Tingnan niyo, mga minamahal, ha? For thou desired not a sacrifice. Maraming tao, mga minamahal, they just enjoy life and sasabihin lang, bigay lang naman ako na ikapo ko eh. Hindi nasususulan ng mahal na Panginoon. Ang kailangan ng Diyos ay yung puso ng taong lumalapit sa Kanya. Amen? Ay, hindi
di bali, dumadalo naman ako 3 times a week eh. When you're here, nasaan ang puso mo? Nung nandito ka, mula kanina mga minamahal, have you tried saying, thank you Lord? Nasubukan mo bang magpasalamat sa Diyos? Some of us, mga minamahal, grabing pagkilos ng banal na presensya, pero para lang tayong nanonood at parang tulalang-tulala. Because ang puso natin ay malayo sa Diyos. Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, ay hindi lang ikaw ay nandito, present ka, pero malayo naman ang isip. Hindi yon ang gusto ng Diyos. Ang gusto niya kapag nandito ka, buong buo, narito ka, pinupurit, pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, for thou, you, O God, desire not the sacrifice, else would I give it. Sa totoo lang, napakadaling magpalakas sa Diyos kapag ang gusto lang niya ay pera lang o anumang mga material na gusto nating ibigay. Pero hindi yun ang gusto ng Diyos eh. Ang gusto ng Diyos, mga minamahal, else would I give it. Thou delightest not in burnt offering. Next. The sacrifices of God are a broken spirit. Nung dumating ka dito, mahal na Panginoon, nasasaktan ang loob ko, dala-dala ko pa rin yung aking talagang natamaan ako at napahiya. Iyon ang magandang sakripisyo sa Diyos. Magsumbong ka. Sabihin mo, sama ng loob mo, natatakot ako, mahal na Panginoon, ang daming problemang dumarating sa akin. Tell that to God because that is the broken spirit. God is waiting. Pinapakinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan mong dumating dito, mga minamahal. Sabihin mo kung anong mga sama ng loob mo sa Diyos. 1, 2, 3 awit, ramdam mong banal na presensya. Bakit? Ang sabi ng Diyos, O God, thou wilt not despise. Yung mga puso na yan, na pag dumating ka dito, nanalangin ka, lahat na nararamdaman, hindi mo kailangan magsinungaling. Kung ano nararamdaman mo, sabihin mo, galit ako ngayon, mahal na Panginoon. Dahil nasaktan ako. Gusto kong gumanti, mahal na Panginoon. Sabihin mo lang. Ipaparamdam sa iyo ng Diyos kung anong kanyang kasagutan. Go back to the Bible. Bumalik ka sa banal na salita ng Diyos. At malalaman mo, yung galit mo, pag naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, mawawala. Yung takot mo, mawawala. Yung mga pinoproblema mo, na ikaw ay makulong o kung anong bagay, mawawala yan. Bakit? Siya ang prinsipe ng kapayapaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Hindi ka magawang hindi pakinggan ng Diyos kapag ikaw ay nanalangin, sinasabi ang iyong mga nararamdaman sa Diyos. Let's learn from the life of Isaiah, Prophet Isaiah. Who is Isaiah? Bakit anong meron ang si Propetang Isaiah, mga minamahal? Ating basahin ang talata, mga minamahal, Isaiah chapter 1, verse 1. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 1, talata po ay 1, ganito po sasabi, ang pangintain ni Isaiah na anak ni Amos na nakita tungkol sa Juda at Jerusalem sa mga kaarawan ni Urias, ni Jotham, ni Ahaz at ni Isaias na mga hari sa Juda. Si Isaiah naging propeta sa loob ng 4 na reign na hari. Pinakamahaba. Amen. Ang haring pinagdaanan niya, si Uzziah, si Jotham, haring Ahaz, at saka si haring Hezekiah. Lahat kings of Judah. Yung kanyang mga prophecy ay nanatiling tuloy-tuloy, mga minamahal. At ang sabi diyan, kaya doon masasabing pinagpalang lubos si Propeta Isaiah. Sa verse 2 at saka 3, kindly. From the book of Isaiah, chapter 20, verses 2 up to 3. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 20, ang talata po ay 2 hanggang 3. Nang panahong iyon ay nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ni Isaiah na anak ni Amos na nagsabi,
Ikaw ay umaon at kalagin mo ang kayong magaspang sa iyong mga balakang at magubad ka ng iyong panyapak sa iyong paa. At ginawa niya yon ang gayon at lumakad na hubad at walang panyapak. At sinabi ng Panginoon kung paanong ang lingkod na si Isaias ay lumakad na hubad at walang panyapak na 3 taon na pinakatanda ng pinakamanghaan sa Ehipto at sa Ethiopia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Merong isang taong manggagawa ng Diyos, propeta ng Diyos. Amen? Na maging ito maaring sa ngayon, meron tayo, ikaw ay worker of God, preacher of God, elder of God, pastor, o ikaw man ay mga awit, o ikaw ay ordinaryong Kristiyano, pero kasama ka sa ubasan ng mahal na Panginoon. Si Isaiah, mga minamahal, one thing that I admire, yung grabing pagsunod niya sa salita ng Diyos. Isang araw, sinabihan siya, mga minamahal, Isaiah, mangaral ka, pero alisin mo ang iyong panyapak, pati yung damit mo, mangaral ka ng hubad. Kung tayo yan, mga minamahal, sinasabi ko sa inyo, katakot-takot na pagbabatikos ang gagawin natin sa nagsabi sa atin. Sobra na yan. Wala na yan sa katinuan. Hindi na yan praktikal. Amen. Sometimes ang tao hindi marunong magtiwala sa Diyos. Sometimes ang tao pinipili ang gustong sundin sa salita ng Diyos. Kung ikaw ay totoong anak ng Diyos and you have to pass through those mga refiners test, kailangan matuto kang magtiwalang buong buo sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oo, sa totoo lang, mga minamahal, maraming Kristiyano, pinipili lang ang gustong sundin because they thought they are learned people. May pinag-aralan sila. Brother, sister, hindi na yan tamang ginagawa mo. Sapagkat nawala na yan sa kaayusan. Bakit hindi sinabihan ni Isaiah, mahal na Panginoon, mangaral ka, walang suta, panyapak, buhubad? Taon pang pinabililang, mga minamahal. Pero ang totoong nakapasa sa refiner's test, yung taong mas kinaalam niyang ito'y mukhang may mga doubt sa buhay, nagsasabi pa rin, yes, Lord, I will follow you. Amen? Amen? Yung matutong magsabi ng, upo, mahal na Panginoon, I am here. Magsalita ka, susunod ako. Yan ang nawawala sa mga Kristiyano ngayon, mga minamahal. They thought they're better than the God. Ang alam nila, sila'y mas magaling pa sa Diyos. Mas magaling pa sa mga mangangaral. Mas magaling pa sa mga pastor. Kaya kapag may nabanggit sila, nakita nilang akala na taliwas dun sa kanilang napanood sa TV, nabasa sa libro, o anong mang kwentong kanilang napakinggan, sasabihin nila, mali yan. Ang ginagawa nila, lumilipat. Amen? Tawag na minsan ng ating preacher, grasshopper. Amen. Di ba palipat-lipat? Ba't ka kalilipat? Pare-parehong Diyos. Iisang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mali lang, kaya ka lumilipat because ayaw mo nang napapakinggan mo na sinasabi ng mahal na Panginoon. Pero kung tayo po, mga minamahal, ay gusto nating makapasa sa refiner's test, handa tayo by heart, by mind, and by soul. Ano man ang sabihin ng mahal na Panginoon, nagtitiwala tayo sa Kanya. Ang ating nakikita ay kung ano lang ang naaabot ng ating mga mata. Pero ang nakikita ng Diyos, beyond miles, thousands, billions away. Kung anong mangyayari sa atin, alam niya na mahal na Panginoon. Kaya sinasabi niya, anak, huwag kang dumaan diyan, dito ka sa baku-baku. Maski na baku-baku yan ang tamang daan. Yung gusto mo, mapapahamak ka diyan. And then Christians should always say, yes, Lord, I will follow you. Pagdating mo habang ikaw ay naglalakad sa bago-bago, umiiyak ka, nasasaktan ka, nababagok-bagok ang ulo mo, pero you still continue to walk because you trust our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Marami, let's
kapag tayo po mga minamahal ay sometimes may mga bagay na nangyayari. Sabi ng verse 3, "And the Lord said, like as my servant Isaiah hath walked naked and bare fruit for 3 years, for a sign and wonder upon Egypt and upon Ethiopia." So ibig sabihin mga minamahal, what made an ordinary man, Isaiah, reflect such obedience unto the will of God? Wala sa kanya yung tinatawag nating pride sa buhay. Lahat ng mga natutong tunawin at talagang pulbusin ang pride ng kanilang buhay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? We fail to obey because we believe we can manage. Napatutunan ko na yan, nabasa ko na yan. Dami kong theory sa buhay na nakita ko na. Amen? Meron tayong pera, kaibigan, edukasyon, experience, napakarami. We disobey because we believe di naman masama ang ating ginagawa. Naiintindihan tayo ng Diyos. Yun ang ating parating sinasabi. Totoo, naiintindihan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Pero, hindi siya tumitigil magturo sa atin. Hindi niya inaasahan patuloy kang magpapaintindi. Dapat sa bawat experience na atin nagagawa pagkakamali, natututo ang mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Let's talk about the consequences of pride. Tingnan niyo mga minamahal, kung magpapatuloy tayong ganyan, marami pa tayong sinasabihan mga minamahal, sige mga anak, balik ka na. Dahil nasaktan ka, hindi na pinag-usapan yan. Ang kailangan magtiwala ka sa Diyos. Kaya ka na dumaan sa ganyang pagsubok, ay dahil may gustong ipagawa sa iyo ng mahal na Panginoon. To practice you, to give you strength, at magawa mo yan. So, sometimes tayo po mga minamahal, pinagdududahan natin ang salita ng Diyos. Ang ginagawa ng ilan, tumitigil tayo maglingkod. Amen? Because sasabihin natin, mali na yan, nasaktan ako. Pero tingnan niyo mga minamahal, kung magpapatuloy ka diyan, mga minamahal, maraming tao, mga minamahal, are proud, hindi nila kasi alam ang consequences. Kapag dahil sa ngayon, okay lang. Pero tingnan mo mangyayari pagdating ng sa hinaharap. Isaiah chapter 6, verse 1, ang sinasabi niyan, si King Uzziah died, and Isaiah is asking the Lord for us to understand what kind of king is Uzziah. 2 Chronicles, kapakibasa. Ikalawang Kronika, kabanata ay 26, talatay 3 hanggang 5, italon sa 16 hanggang 21. Aklat po ng Ikalawang Kronika, kabanata 26, talatay 3 hanggang 5, talon sa 16 hanggang 21. Ito pong nakasulat. May 16 na taon si Uzzias nang siya'y magpasimulang maghari. At siya nagharing 52 taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay si Jekolea na taga Jerusalem. At siya gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ng kanyang amang si Amasayas. At siya'y tumalagang hanapin ang Diyos sa mga kaarawan ni Zacarias na siyang maalam sa pangitain sa Diyos. At habang kanyang hinahanap ang Panginoon, pinagiginhawa siya ng Diyos. Step muna dyan, kapatid. Tingnan nyo nung siya'y bata pa, mga minamahal, ay siya na po mga minamahal ay pinaghari na naman. Grabe! So, that time, kasi mga minamahal sa kanilang tradisyon, kung tingnan nyo yung Google, ang culture, ng mga as per culture scholars natin, people of Judah are matured at the age of 13. They decide not based on feelings. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? Pag nagdidesisyon sila, lahat base sa salita ng mahal na Panginoon. Kapag sila'y gustong-gusto nilang, ako ba'y dadalo o hindi? Hindi sa feelings, ay may lagnat ako, hindi na muna. Hindi ganon. Pag sila nag-decide, ano bang sinasabi ng Diyos? Kapag ba ako'y dadalo, pagagalingin ako, para ako'y tuloy ang makadalo, ganon. That's how matured yung mga tao sa Huda, mga minamahal. At tignan nyo, at the age, mga minamahal, of yung
18 ha, grabe na ngayon mga minamahal. Sometimes umabot ng 30. Ang ilan sa atin mga minamahal, kapag mag-isip pa rin, parang bata pa rin. Amen? Kung ano-ano pa mga pinagagawa sa desisyon sa buhay. Pero true Christians na passing the refiner's test, dapat as early as now, mga minamahal, anumang oras ka nakakilala sa mahal na Panginoon, natututo kang basahin kung ano ang itinanim ng mga salita ng Diyos sa iyong puso. Pinalalago ito. Paano lalago yan? Dadalo ka ng dadalo sa banal na gawain. Magbabasa ka ng banal na kasulatan. Manunod ka sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Aatin ka sa mga Bible studies at mga banal na gawain. At patuloy mong isa sa pamuhay ang mga natututunan mo at pinagbubulay-bulayan araw-araw. That is how to grow your faith. Ganon dapat ang ginagawa ng mga Diyos. Kaya sinasabi natin, napakalaga meron kayong Biblia. Lahat ng mayroong Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo, lahat, pagtanongin ko ito, lahat ng may tao, sino walang cellphone, lahat yan, walang magtataas, dahil lahat may cellphone. Pero walang Biblia. Amen? Amen. Kung cellphone is your connection to people and your family, the Bible is your connection to God. Amen? Amen? Kaya hindi mo dapat inaalis ang Biblia sa buhay mo dahil napakahalagang mabasa mo ang bawat talata na yan, magsisilbing gabay mo sa bawat desisyon mo sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ano sinabi ng verse 4, mga minamahal? And he did what was right in the sight of the Lord, according to all that his father Amasiah did. Sa verse 5, and he sought God in the days of Zechariah, who had understanding in the visions of God. And as long as he sought the Lord, God made him to prosper. Lahat ng naghahanap sa kalooban ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag hinahanap mo ang Diyos, pinagpapala ka ng Diyos. Amen? Kaya ako'y nagtataka, bakit may mga taong nagpagkinausap mo, ayoko nang dumalo, ayoko nang hindi na ako pinagpala. Kapag ikaw ay aalis, manggagawa ka, for example, aalis ka, sa palagay mo nung nasa loob ka, di mo naramdaman na pinagpala ka, pag lumabas ka, sa palagay mo, pagpapalain ka, hindi mo rin lalong makikita ang pagpapala ng Diyos. Amen? Ang gusto ng Diyos, hindi ikaw ay para lumayo sa Kanya. Ang gusto niya ay para lumapit ka sa Kanya. The more you come closer to God, the more blessing ang natatanggap ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pinagpapala ng Diyos ang mga taong umahanap sa Kanya. Maraming tao problematic and became broken for they do not seek God in their lives. Nagiging broken sila. Hindi nila, tinatrabaho nila ito na mag-isa. Hindi nila hinihingi. Tawag natin dyan, they took God for granted. Second priority, second chance na lang ang Diyos. Ako muna, kaya ko muna to. Kaya nga ako pinag-aaral pinagtapos pinagpala ko solving ko ito mag-isa ko. Nagkakamali ka sa paniniwalang yan, kapatid. Sa bawat yugto ng iyong buhay, hanapin mo ang gabay ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pati sa, ano mang gawin mo, pag-aaral, pagtatrabaho, pag-asawa, lahat. Amen? Magtanong ka sa Diyos. Anong mensahe niya sa buhay mo? Maraming tao nagdidesisyon mag-isa. Love na love ko Grabe talaga Amen? Pero kapag binugbog na at nakakita na ng star, dahil sa kabubugbog sa kanya sasabihin, bakit ba naman pinabayaan mo ako? Nung nagdesisyon, hindi niya pinakinggan ang Diyos. Pero nung nagkaproblema sa kanya, sinisisi ang Diyos. Hindi ganon. Amen? In all thy ways, acknowledge Him. Proverbs chapter 3, basahin muna natin Proverbs chapter 3, verse 5 up to 6. Kindly. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Kawikaan sa Banata ay 3, talatay 5 hanggang 6, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad.
at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Napapahamak ang tao dahil nagsasarilis sa kanyang mga lakad. Napapahamak ang tao dahil paggising sa umaga, hindi man na magawang panalangin, mahal na Panginoon. Ang dami kong gagawin ngayon. Huwag mo kong pababayaan. Huwag mo pabayaan ako mag-isa. They just go up, change their clothes, take a bath, amen? And then go to work. Pagkatapos doon, nakakandalo-loko ang buhay. Ngayon, mga minamahal, nakita nyo, almost 2 weeks, wala akong mga minamahal. Tingnan nyo kung gaano kapangyarihan ng Diyos. Ginanap dito sa Pilipinas ang second World Skills ASEAN sa Manila. At it so happened na kami ang in charge. Ako ang in charge. Hindi ko alam kung paano gagawin, mga minamahal. All what I did, sabi ko sa ating beloved Lord and preacher, Kuya, mawawala ako. Prayers. Amen? So alam ko, malakas ang loob ko doon dahil alam ko may mga tuhod na nakaluhod para ako ay samahan sa panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandiyan ang mga manggagawa at mga pastor, mga minamahal. Lahat, I know God is with me. Alam po niyo, mga minamahal, kung titignan niyo, for the very first time, the biggest ASEAN delegates sa World Skills ASEAN Nation. Dati ang pinakamahaba, malaki is 22 sa Singapore. Sa atin dito ngayon, 32 skill areas. And more than 1,000 na mga delegates galing sa ibang bansa, ASEAN Nation. Paano namin gagawin yan? Protocol-wise, security nila, anong gagawin? Mga problema nila, mga individual differences, paano gagawin? Pero nagtataka kami, mga minamahal, sa yung aking assistant technical delegate. Kapag kami nagbigay ng desisyon, yung mga matataas na tao, they started to say, yes, we abide with your decision. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sa totoo lang, kung talagang tustusin, sabi ko, naku, gulo-gulo ito. Sabi ko, dahil lahat sila may paniniwala. Pero when you start your day with the prayer, I tell you, bawat desisyon na gawin mo, ang mga taong kontra, hihipuin ng Diyos, magsasabi at sasama, tama ang sinasabi mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kagabi lang natapos, mga minamahal, ang ating World Skills, nagkaroon ng closing. Ended with 12 gold medals ang Pilipinas, 7 ang silver, 8 ang bronze. Tingnan niyo, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, ganun kagrabe kumilos ang mahal na Panginoon. Sabi ko, supposed to be sa akin, sweetheart, hindi na ako uwi. Noon, hindi na ako uwi. Dahil pagod lang ako. Pero naisip ko, nasaan ang mga taong, kung nasaan ang mga taong lumuhod para ako'y pagpalain, kailangan bumalik ako doon para magpasalamat ka sa mga Kristiyano na nagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, I can attend sa mga churches na malapit doon sa Manila. Pero bakit kailangan bumalik? Matuto tayo magpasalamat sa Diyos. Anywhere, God is there. Pero makasama mo at makamayan mo man lang ang mga taong nanalangin para ko ay pagpalain, isang pagpapala na di mababayaran yan. Palawaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw nag-iisip, ay mas kinasaan na magdadalo ng problema, sige. Pero tignan mo, saan ka ba dumalo at saan ka ba pinagpala? Kung saan ka dumalo at doon ka pinagpala, bumalik ka. At doon, sabi ng mahal na Panginoon, doon ka gagamitin ng mahal na Panginoon. Amen? May hari dito, mga minamahal, ginawa niya yung gusto niya, pareho naman eh. Pero napahamak siya. Kung ano ang sinabi at saan ang sinabi ng Diyos na ikaw ay maglingkod at magpuri, pumunta ka doon. Dahil ibig sabihin, may mga kaluluwang nangangailangan ng iyong pagpapalang may kwento sa kanila. At sila rin ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sa ating pong buhay, mayroon tayong tinatawag na, di ba, we go back to our God. Babalik tayo sa totoo lang. Sometimes, nakakapag-desisyon tayo ng mali. Amen? Lumalaki ang ating ulo. Kung ating babasahin ng verse 16, sabi, 2 Chronicles chapter 26, verse 16, ituloy natin yung binabasa natin kanina. Verse 16, tinan nyo. Amen. Ganito po pagkakasabi.
Ngunit nang siya'y lumakas, ang kanyang puso ay nagmataas, na anupat siya'y gumawa ng kapahamakan, at siya'y sumalangsang laban sa Panginoon niyang Diyos, sapagkat siya'y pumasok sa templo ng Panginoon upang magsunog ng kamangyan sa ibabaw ng dambana ng kamangyan. Amen. 17. Ito po sinasabi, at si Azarias na saserdote ay pumasok pagkatapos niya at kasama niyang 80 saserdote ng Panginoon ng mga matapang na lalaki. Amen. Diretso mo lang. Sa 18, at kanilang hinadlangan si Oseas na hari at nagsipagsabi sa kanya, hindi nauukol sa iyo, Oseas, na magsunog ng kamangyan sa Panginoon, kundi sa mga saserdote na mga anak ni Aaron, na mga itinalaga na magsunog ng kamangyan. Lumabas ka sa santuaryo, sapagkat ikaw ay sumalangsang, hindi magiging karangalan sa iyo na ganang Panginoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. The problem with Christians, kapag pinagpala, nakakalimutan nila yung nagpalang Diyos. Amen? Amen? We focus on the blessing, but never say thank you to the blesser. Hindi tayo man lang magawang magpapasalamat sa Diyos na nagbigay ng mga pagpapala. We become so proud. Pag tayo pinagpala, di na tayo pwedeng utusan kasi elder na tayo, song leader na tayo, may kotse na tayo, mayaman na tayo. One thing more, ang ginawa ng hari, mga minamahal, he did something which doesn't told him to do. Sa verse 18. Kapag ikaw ay pinagpala, tinawag ka mga awit, maging mga awit ka. Kapag pinagpala ka maging manggagawa ka. Kapag ikaw ay tinawag maging mga taga-bigay, giver, o whatever, ikaw ay taga-share ng iyong pagpapala, do it. Huwag kang gumawa ng sarili mong desisyon kung patungkol sa pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Dito, mga minamahal, hindi niya katawagan ang mag-alay ng kamangyan. Dahil naging hari na siya, naging famous, yumaman dahil pinagpala ng Diyos, dahil siya ay sinunod niya ang kalooban ng Diyos, pero nung siya pinagpala na, lumaki na ang ulo, nagsimula na siyang gumawa ng bagay sa kanyang sarili. Amen? So, sa ano nangyari, mga minamahal, sinabihan siya na araw, huwag mong gawin ang isang bagay na hindi binigay sa iyo ng Diyos. Dahil hindi magiging kapurihan yan sa iyo. Hindi magiging pagpapala yan sa iyo. So dapat matuto tayo kung paano alamin, sundin ang mga sinasabi ng mga namiminuno sa atin, mga nangangasiwa. At kung ano saan tayo, mga minamahal, ganapin mo yan. Huwag kang magsulo. Amen? Huwag kang magpastor ng sarili mo. Nandito tayo, mga minamahal, because we don't know how to save our soul. Nandito tayo, mga minamahal, dahil doon hindi natin alam kung paano tayo mabuhay na mapayapa. Paano pagpalain ng Diyos. Pero nung tayo nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinuruan tayo ng mga pastor, ng mga preachers, ordained preachers. Tinuruan tayo paano mabuhay. Nung sinunod natin, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Gumaling ang karamdaman mo, nalutas ang problema, nakita maraming himala. Amen? Pero nung tayo na pinagpapala, mukhang bakit parang ngayon masyado na tayong maalam sa mga bagay. Hindi na tayo basta-basta sumusunod. Kaya tayo nandito, mga minamahal, because we don't know how to save ourselves. Kailangan natin ang salita ng Diyos. Kailangan natin somebody who can explain it to us. At kapag yun, mga minamahal, na nangyari, kapag narinig mo sa bagay, huwag kang pumili ng susundin na salita ng Diyos. Sumunod ka sa salita ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tinan mo, mga minamahal, yung mga pare doon, mga saserdote noon, nirebuke siya, gumamit ng Diyos ng ibang tao para i-rebuke ang hari, mga minamahal. 80, 80. Tinan niyo yung talatang yan. Gumagamit ang Diyos
ng mga tao para ikaw ay ituwid sapagkat ikaw ay napakahalaga sa mata ng Diyos. Amen? Amen? So huwag tayong magalit doon sa mga nagsasabi sa atin ng ating mga pagkakamali. Bagkus pasalamatan natin sila, pakamahalin natin sila. Amen? If you want to pass the refiner's test, kailangan gawin natin ang mga bagay na yan. Anong mawawala sa atin kung tayo'y magpakumbaba? Anong mawawala sa atin kung tayo'y susunod? Mawawalang karamdaman mo, mawawalang kasalanan mo, pero magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan tayo po mga minamahal ay matakluban ng ating mga pride sa buhay. If we are being reminded of things that we have to do, magtiwala ka sa kalooban ng Diyos. Huwag mong hayaan mga minamahal na ikaw ay mapatiwala, mawala sa piling ng mahal na Panginoon. You've worked for that for 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Araw-araw, wala kang paltos. Miyerkules, Biyernes, Linggo. And then isang araw, bigla mo na lang sasabihin, ayoko na. Kung hindi totoo yung ginagawa mo, wala ka napapala, di nasayang yung panahon mong paglilingkod sa Diyos. Pero sa mga tunay ng Diyos, wala nagsabing nasayang ang kanilang paglilingkod sa Diyos. Hindi nasayang ang paglilingkod namin sa Diyos. Dahil kung wala ang Diyos, wala kami sa kinaroroonan namin ngayon. Walang pagpapala, walang buhay kami. Namatay na, nakulong na, nabaliw na ang ilan. Pero dahil totoo ang Diyos. Amen? Amen? Ang nagsasabi sa iyo na hindi totoo yan, diablo yan. The other side. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, despite all the trials meron ka, all the pains, all the tears na bumababa sa iyong mga mata, pagtiwalaan mo ang kalooban ng Diyos because that will make you pass the refiner's test. Ating huling basahin ang huling talata, mga minamahal, sa verse 2 Chronicles chapter 26 verse 19. Amen. Beloved instrumentaries, please. At po ng Kronika, Kabanata 26, talatay 19 Hanggang 21. hanggang 21. Nang magkagayoy, si Uzzias ay nag-init at siya'y may suuban sa kanyang kamay upang magsunog ng kamangyan. At habang siya'y nag-iinit sa mga saserdote, ang kitong ay lumabas sa kanyang noo sa harap ng mga saserdote sa bahay ng Panginoon, sa siping ng dambana ng kamangyan. At si Azarias na punong saserdote at ang lahat ng mga saserdote ay nagsitingin sa kanya. At narito, siya'y may kitong sa kanyang noo. At kanilang itinulak siya na madalian mula roon. Oo, siya na may nagmadaling lumabas sapagkat sinaktan siya ng Panginoon. At si Uzzias na hari ay nagkaketong hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. At tumahan sa bahay na bukod dahil sa may ketong sapagkat siya'y nagwala at ay katiwala ng bahay na hari na humahatol sa bayan ng lupain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos, mga minamahal. Walang magandang naidudulot ang pagmamatigas ng ulo, mga minamahal. Amen? Amen? Especially when you are reminded of things that you have to do. Kapag tayo na pinapaalalahanan ng mga mangangaral, mga nasiwa sa atin, ang mga pastor, at still ini-insist pa rin natin kung anong akala natin na tama, walang magandang naidudulot ito sa atin. Ang hari, instead pasalamatan at imahalin ang mga nagre-rebuke sa kanya, pinagalitan pa niya, nagkaroon siya ng galit sa kanila. Anong nangyari? That instant, nagkaroon siya ng ketong. Amen? Hindi man literally dumating sa iyong ketong na yan, mga minamahal, but that ketong will eventually tell you, hindi ka nakarapat-dapat dito sa amin. Kaya tinutulak siya eh. Kasi kitungin siya. Amen? At siya tinulak ng tinulak. Dahil siya pinalo at pinarusahan ng mahal na Panginoon. Huwag na nating abutin ang bagay na yan, mga minamahal. Kaya tayo nagsusumikap
parati gumaganap ng kalooban ng Diyos, maganda yan. Pero kapag ikaw ay tumigil, hanapin at sarili mong sinunod mo, walang magandang ibibigay yan sa'yo. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. You are always fighting for us. Heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my Savior and my friend. By your grace I live. Hallelujah. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear prison. Power overflow. By your grace I live and breath to worship. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. You have overcome. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. You are ever interceding as the lost become found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of the world. By your grace I live and breath to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You the victor's crown. You have overcome. You have overcome. High thing must come down. Every stronghold shall be broken. You have the victor's crown. Every high thing must come down. Huwag mong patigasin ang puso, kapatid. Daily, mayroong mensahe ang Diyos sa iyo, pero hindi mo napapakinggan dahil sa pagmamatigas na iyong puso. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. Ang nagmamatigas ng kanyang puso, mapapahamak. Huwag mong hayaan, kapatid, umabot pa tayo sa bagay na yan. Jesus is always calling you. Unat kamay na nag-aanyaya. Bumalik ka na, kapatid. Gawin mo na yung dati mong mga ginagawa. Malapit na akong bumalik. What will happen to you kapag maiwan ka? These people around you, itong mga taong nakapalibot sa iyo, at maging lahat ng mga Kristiyano, umiibig sa bawat kaligtasan ng bawat isa. Huwag mong ituring na kaaway. Huwag mong ituring na para mang ikaw ay pinagmamalupitan.
We just care for you. Wala lang kaming ginagawa kundi ikaw ay mahalin. Ipadama sa iyo ang pag-ibig ng Diyos. Nakakaisip tayong parang lumalayo ang Diyos. Hindi kailanman lumalayo ang Diyos. Tayo ang lumalayo sa Diyos. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will. Hallelujah! Must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. Let us pray. Heavenly Father, talastas mo ang laman ng bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. The reason kung bakit kami dumalo, para ikaw ay pasalamatan. Alam namin, marami kami nagagawang pagkakamali. Pero alam din namin na ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Salamat sa iyong mga salita. Nagigising kami, napapaalalahanan kami. Turuan mo kaming maging submissive sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Pagtiwalaan buong buo. Hindi pinipili ang gustong sundin, kundi buong buong yung mga salita. Turuan mo kaming makita ang bawat pagpapalang ibinibigay mo sa amin sa bawat araw. Maramdaman namin na hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami iniiwanan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nakakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos mismo, hindi sa tao. Dahil sa Diyos na buhay, nakikinig ng iyong panalangin. Tuwing nararamdaman mong banal na presensya, God is talking to you. Ang Diyos ay nangungusap sa iyo. Kausapin mo siya, sabihin mo lahat ng iyong nararamdaman at kanyang papayapain ka. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ito'y ganapin ng mga Kristiyano. Ginawa mismo ng halimbawa ng ating mahal na Panginoon upang makumpletong kaligtasan sa kapapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakikita nyo may umiiyak, may nanginginig, hindi yan pag-iyak ng kalungkutan, hindi yan panginginig ng takot, yan ay pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sa oras nito mga minamahal, kung gusto ninyong madama at maging pagpapala sa inyo lahat ng bagay na yan, tanggapin ninyo mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa isang panalangin na aking sasabihin, lahat ng aking sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay.
Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, tumatanggap sa iyo sa paniniwalang sila ay aabutin mo sa oras na ito. Kami ng palataya, walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo sila sa may malang kaparaanan, anumang kanilang mga problema at mga pangailangan, kagalingan sa kanilang mga karamdaman, kalutasan ng kanilang problema, pagbabago ng kanilang masamang pag-ugali. Gawin mo lahat ito, malapay noon sa mga kaparaanan, walang distansya makahadlang sa iyo upang pagpalain mo ang iyong mga anak na ito. At sa pananalangin na aming ginagalat, Minamal Evangelista with Estrada Almeida, ay po mga minamal na manggagawa, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala, gawin sila tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan, isuot ang kanilang pangalan sa kanilang buhay, diyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal para po sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga problema, karamdaman, ang ating kanang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Alam namin malapay no kapag aming maramdaman sa itong Espiritu ay salita, kami magkapanapalaya sa lahat ng gawa ng kaawsar sa pandalangin ng aming ginagamit ng Minamal Evangelista with Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mamagagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia. I commit to us out in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. Lahat ng mga palulupaypay, mga pagmanalamig, ay kumita ka-south in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, mga gawa ng kaaway, ay kumita ka-south in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo lahat tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord, amen. At huwag magbibiro. Ang kinina natin na yung ating mga panalangin, ating natanggap na. Amen? At ang Diyos mismo, mga minamahal, magbibigay ng katugunan sa ating mga panalangin na yan. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. And praise the Lord. At dyan na po natatapos sa ating pagganang salita ng Diyos. To God be the glory. Tayo na po itatago sa ating pong pagtanggap ng Holy Supper. Narito ating mga kapatid, beloved elder, brother Alvin. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. God bless po sa beloved elder, beloved brother Jobin Perel. At habang ipinamamahagi po mga binamahal ang katat ng ubas at ang tinapay, ating pong mga binamahal mga kapatid, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Siya sa ating mo, Jesus. Ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Dumudulog sa banal na mong trono, lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habang ngayon'y kailangan ko. Ilungan mo
kabanalan mo, biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakatanggap, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakatanggap, o aking Jesus. Lumalapit, Karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakatanggap, o aking Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Jesus. Amen? Tayo po'y nagdaraos, mga minamahal, ng ating pong banal na hapunan o Holy Supper upang alalahanin, mga minamahal, ang dakilang sakripisyo, ang pagpakasakit ng ating pong pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa pag-ibig niya sa ating lahat, mga minamahal, inibig tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Pinahintulutan niya, mga minamahal, ang tao na siya'y kutyain, siya po'y alimurahin, pahiyain, saktan, mga minamahal, dahil inibig niya tayo ng lubos. Tinubos niya ang ating mga kasalanan. Inako niya ang ating kasalanan, mga minamahal. Siya'y nagpapako sa krus upang tayo matubos sa lahat ng ating mga kasalanan. Dahil siya'y punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Kahit siya'y pinahiya, dinuraan ang kanyang mukha, sinaktan, nilatigo, ipinabuhat yung napakabigat na krus, mga minamahal. Hindi pa rin siya nagtanim ng galit sa tao, mga minamahal. Bagkus, patuloy niya tayong inibig, mga minamahal. Kahit tayo narito ngayon, mga minamahal, lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus, na dati-rati kandidato, mga minamahal, patungo sa impyerno. Ngayon, kandidato na tayo patungo doon sa langit, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng unang Korinto sa kabanata po, mga minamahal, ay 11, sa talata po ay 26, 27 hanggang 28. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon ng di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro, mga minamahal. Siya sa atin ating mga sarili. Isipin natin, mga minamahal, yung ating mga pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Mga hindi kaya-aya kalugod na ating nagawa sa banal na harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus.
humingi tayo ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Magpakumbaba tayo, mga minamahal, sa kanyang banal na harapan. Sa ating mga kapatid, mga minamahal, kung meron tayong mga nagawang hindi maganda, hindi maayos, nasaktan natin ang kanilang mga kalooban, lapitan po natin sila. Huwag tayong magtanim ng galit sa ating kapatid, mga minamahal. Magmahalan ang bawat isa, magpatawaran ang bawat isa. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng banal na gawain, kayo magpabautismo, hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Sapagkat banal ang hapunan, mga minamahal. Subalit kung tayo ay nakapagdesisyon na, pagkatapos ng gawain, tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo humingi ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo gawing karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Mahal na Panginoong Jesus, narito po ang bawat isa. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming nagawang kalikuan, mga pagkukulang pagkakasala. Kami sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran na kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kami karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, malapit noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ang tinapay, mga minamahal. Muli, aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom at sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin. Ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, Lumusang hilaan.
po malapino. Sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Sa iyong biyaya, laging sumasagana sa aming buhay malapino. Marami pong salamat sa lahat ng pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Sa lahat ng pagpapala mo malapino. Hallelujah! Sa kagalingan ng aming karamdaman, sa pagbabago ng aming buhay. Purihin ka malapino. Dapat kang tumanggap ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba. Naukol lamang sa iyo aming pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa ating Diyos ay Hallelujah. sa Ating Diyos ay sa ating Diyos ay Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah.